Ako po si Pem sa Pascual. Sa ngayon po, ay yung po nakakakita sa Facebook, ay wala pong katotohanan yan. Ang totoo po niyan, natitrending na raw ako eh. Naku, grabe na nangyayari sa akin. Sa hacker na yan, si Mario Ocampo, yun ang dapat niyong hanapin, yung mukha niyong, ipakikita ko sa kanila, yung mukha niyan, nasa akin yung mukha niyan eh. Naka-save pa yun sa akin. Pinalitan niya lang ng pusa yan. Isang taon na kami yan, hinahacker niyan. Hanggang sa nakagalit ko yung driver dito dahil in-screenshot niya yung mukha nun. Pinaliwanag ko sa driver, bakit gusto mo kong ganituhin. Kaya nagpaliwanag naman yung driver, inano rin daw kasi ni Mario Ocampo. Ngayon, lumipas sa isang taon, ngayon ito na naman, bumalik na naman si Mario Ocampo. Dahil nga doon sa nakila yung mga tropa kong mga bata, kumakain lang kami sa McDo. Ngayon, ginawa na agad ng issue. Hanggang sa nawala yung aking account, yun pala naman, nahack na yung account ko, hindi ko alam ba't napunta sa kanya. Yun na, hanggang sa kumalat na yun, nasa video na, hanggang napunta sa Facebook yung mga picture namin na kumakain lang sa McDo. Tapos ganyan kung ano nang mga ginawa niya. Pati yung pagte-text sa mga tropa ko, hindi po ako yung nagte-text. Siya po ang ka-text niyan, kaya ako yung nagugulat na lang. Kumakalat yung text na mayroong pa hotel-hotel hindi ko naman, kain lang kami sa McDo, tapos may hotel-hotel pa. Hindi ko na hotel. Katulad yan, yung isang kaibigan na si Jubilin, hanggang sa barangay, ang ka-text niya ay yung hacker, hindi ako. Nagtaka ako bakit siya na ano. Katayo ka, ano yung motibo ng Mario na yan? Bakit ginagawa niya yan sa'yo? Hindi ko nga alam kung ano yung Mario Ocampo na to eh. Kung bakit siya, ano bang ano ba tawag ko, yung bakit akong gustong-gusto niya akong anuin. Siraan ba o ano man, gusto yata ako tanggal sa trabaho, ganun. Ewan ko ba. Okay, so, alam mo naman, siyempre pagka may trabaho tayo, Coca-Cola pa, siyempre, big time tayo dyan. Problema lang, baka gusto niya akong makita, gusto ko makita, ayaw magpakita. Ngayon, itong ginugulo niya yung mga bata. Wala namang kawawa yung mga bata, hindi na nakapag-aaral, no? Pati nga, trabaho ko, hindi na ako makalabas ng bahay. Sa ginawa nitong Mario Ocampo na to. Kasi yan, yung Mario Ocampo, minsan, nag-ano siya nung ma-screenshot ko siya, nakita ko nga yung driver. Ngayon, may nakita pa akong screenshot na ang pangalan ay Jenny Lirio ang ginamit naman. Pagkatapos ng Jenny Lirio, naggawa na naman siya ng account, may nakita akong Sergio Habulan at yahoo.com. Paki-search mo yung mga pangalan yan, yung mga sinabi kong mga baka magkakasama yung mga yan eh. Yan ang mga pangalan na nakita ko sa screenshot ko nung ako mayroon pa akong Facebook. Ngayon ang mga Facebook ko ngayon, nagbinura ko na. Wala, talagang kahiyaan na eh. Ibig sabihin yung mga poster. Yung mga poster, hindi ko, walang ano, kaya lang, pero sa akin, walang katotohanan yung nangyayaring ganyan. Tulad yan, no? Wala kaawa-awa na may mga bata na yan. Tropa lang yan eh. Tapos ginawa na ng issue. So, dapat tigilan na nila. Tsaka dapat gusto kong humarap sa akin yung Mario Ocampo na yan. Nasa akin yung mukha niyan, pinalitan niya ng pusa. Ngayon, ang gusto kong mangyari, humarap ka sa akin para magkano tayo sa ginawa mo sa akin. Pero yung ginawa mo sa akin, kala mo ba? Hindi na tama to. Kasi Facebook, hanggang abroad tinetext ako ng mga... Worldwide talaga. Tinetext ako ng mga ano, bakit ganyan ka? Ganun. Para sa akin, ako, hiyang-hiya na nga ako eh. Kaya yung gusto kong makita, yung Mario Ocampo na yan.